Welcome sa DEADMAN Talking, kung diyan ga-interview kita mga artist, entrepreneur, mga icons diri sa Bacolod. Subong na nabad na di sa isa ka guest nga bago lang balik di sa Bacolod City sa episode 6 ng DEADMAN Talking, Joanne of Mojo. Kamusta ang tour, Jo? Wow, tour. Philippine tour na siya subong. Very exhausted. Kakapoy actually travel. Pero kung galok back ko, hambal ko, indam go kung maning maka-travel ko permi. So bisan kapoy yung travel, grateful. Sabi sa iban kung ang musician gato, damo kagid malagawan. Mas diin ka spend time sa travel time or sa lagaw? Amo ginang ang gistoryahan tabla kagina nga kakapoy usually sang work namon. Subong do medyo na master ta ng craft kung paano maging musicians, maging artists. Ang performance in check na always. Part of ang ginabayaran sa client namon mostly is like ang kapoy bila kung paano mag-travel and ma-learn ka pa sa logistics sa among nga place. So most of the time nga daan garoro kami, ga-ferry kami. So dala pa namon ang equipment and everything kaga mga travel kung kisa aga kalabot from 8 hours to almost a whole day depende sa lugar. So kapoy lang gid. Pero sadya. Oo, sadya as in fairness. Ma-realize mo gid ang different ways nga makatulog ka kag malingaw ka sa self mo sa tungang dagat. For you, anong kinalain sang corporate gigs sa bar gigs? Ay, damihan ko ni topic. Nag-abot ko actually from Manila. Nag-post ko dayon nga Mojo Nova will be back for a few months. Tapos ako naman yan nag-group chat ko bala sa Mojo Nova. Bako kanami isang feeling nga rin na ta di maka-bar gigs na ta kabalokado. Amo gini na miss ko subong is singing for the art. Kay even bar gigs, even though they don't pay as much as the gigs sa mga weddings, sa mga events, amo gina maka-feel sang soul mo. So, amo na nang gabalik-balik kami day and lain gid biyang sa mga bars na di sa Bacolod. As an artist, diin mo mas ma-express self mo in those corporate gigs or in some bar gigs? Sa mga corporate or events, may specific requests ang client. Well, ang ka-appreciate kong mga clients mostly is the ones that tell you, just be who you are. That's why we booked you. Kahit we're gonna be who we are. But then may ara man nga do ka, amo ning request ko, dapat amo ning timing, amo ning kamo nang sulod, amo ning mo na. So though it loses the need to just be yourself and like be an artist, and do ka, you have to be careful of yung execute mo. Kung ara ka naman sa bar, it's a different level. For me, it's a different level of meditation. Kung sa mga bars, yung makameditate ko sa mga kanta, kay you enter into the flow state. Gakalipat ka na nga, oh may crowd gali, pero ang energy mo balado gakapasa sa ila kay feel mo gid ang kanta, feel mo gid ang banda, ang music, the whole experience mapasa mo sila. That's why mas namian ka sa mga bar gigs. Yes, additional ko man bilang performer man, sa bar gig hindi ta limitado mag-communicate sa tao, in which kung kisa sa mga corporate gigs medyo kuga ka, medyo limitado ka sa movements mo. How do you handle ang differences ang lain-lain nga personalidad nga members? Do you discuss it? Paano ka mag-handle? I love this topic because I feel like dako gid nga factor kung nga gadugay ang isa ka banda is if we check in with ourselves. Para sa banda, na-realize ko nga, hala, over 10 years na kami galigaw udanay. Kay before pa nag-start ang Mojo Nova, gatukar na kami sa school together. So, and still we have this we still have this family bond balahaw. And of course hindi mo ginamadula in every family, in every relationship, in every friendship may ara gina differences. And I feel like the band has been able to tackle these differences or opinions because we give each other space to talk, to validate everyone's opinions and emotions. Hindi lang to check in with how you grow as an artist. You have to check in with how you grow as a person. Because hindi lang ikaw ang grow, pati ang community mo, the people around you. Always check in with your bandmates. Kung sunod-sunod si schedule, may kakatabo mga time nga natamad ko mag-perform sa mood. Wala ko sa mood subong mag-perform, maganda. No, di ko ano yung subong. Paano mo na i-handle? Kung ginaano na lang sa joke nga, sige lang, ginabayaran man ta para di sa kwarta. Siyempre, we want to not perform for the money. Sometimes ang natin motivation. Yes, of course. So, muna lang na like, siguro, automatic. Doka, may ara, tanong may automatic performance mode na tabala. Yes. Nabis ka na takakapoy, maka-perform sa Japon. May switch na. Kabalot na lang ma-turn off. Tapos kung for example, bikapoy kasama ng adlaw, ma-turn on mong switch sa performance. Tapos after that, hindi lang mo napaktaw.
don't know kung ma-agree ka sa akin, but most of the time, mga frontman, o kung mga lead nga singer sa isa ka banda, suli ginang personality backstage. Introvert. Kung pwede lang hindi magpa-picture, hindi mag-go, di ba? Yes. Pasalaan ka pa suplado. Correct. Dumduman mo gina-storya ta na the other time nagkatalk sa balay niyo. Mas prefer tayo nga magstay lang sa balay, matambay lang with the family kay dito ang energy taga kakapoy man balaw. So ang only way nga maka-recharge ta is if kita lang balaw kilala tang selves ta kag makapahuway lang most of the time. King energy ta grabe man mo na ma-reach out sa ibang nga tao. There's so much energy being a vibrant person and a charismatic person, and sometimes kinanglan i-acknowledge naman ang naka-introvert ta because there's all personalities within ourselves. Yeah, nagpadalog lang ang istorya. Anong difference ang Bacolod sa other places nga ginatukaran nyo? Lain gid bi kung hari ka di kay maka-communicate ka with the crowd tungod nga ni Grenseme, there's something more nga maka-relate to kay tungod nga rin ni Grenses ta, Bacolod nons ta. Kung arabi sa Manila, lain naman ang crowd nila, lain naman ang preference nila sa music. Dre feeling ko when we perform, do may family warmth. But in terms of musicality naman, which is a nice topic to start actually, is ang camaraderie sa musicians, ang playfulness and creativity naman sa musicians, though ano ko dito, though damo ko may gaka-learn. That's why nanamian kami nga sometimes bar hopping kami, gatanaw kami sa mga gigs namon sa mga friends namon because gaka-expand ang musical experience namon. Kay tidre sa aton limited lang feeling ko be ang ginasunod ta lang kung ano ang mabatian bala sa radio and everything, but then once nga do you play na lang for the music and the art, do ka good ako pag experience. So munang nami incorporate this Bacolod one of these days nga maglawak pagid ang musical libraries ang Bacolod nons. So ma-judge mo easily kung ano matukar mo tungod sa amo nga bar. Actually, amo na ang initial thought ko nga this bar is known to be this. So do ka ang tukaron ta mo ni is amo nga mga kanta. But then do ka learning to be an artist, kaka-realize ko nga ginkuha ko kay amo niya akong unique DNA as a musician, as a band. So nga ato karon namon ang gusto like ang peg nila kung ang gin-trust nila is ang amon artistry. So amo nang nami kay the band, we like to play songs nga sometimes wala nga hindi common. I mean, we love common songs. Gitokar gid ko sa mga TikTok songs out there, but also gusto ko mapatian sa ibang nga tao ang mga bago nga songs nga wala pagkakapatian. So amo na nga ginaptokar pag siya sa mga gigs even though hindi familiar. And then kung emo version, do mas ma-appreciate nila ano ni nga kanta, no? Diba? Madig pa sila sa... So, in short lang, lingkwa ka mga band kay amo nang ginatukar nyo. So, you don't need to adjust man kay... Before they choose a band man nga ma-play sa ilang lugar, so for sure, naka-research, nakakita na sila sa inyo. That's why they invited you. Kaya mo lang usual tayo, stereotype na sa mga bars. Yeah. Yes, kay doon na practice na mo. Nasa amo lang nito karon ko kay amo ding crowd eh. Oo. Di ba, no? Sakto nga do ka kung inuman niya mo ning kanta. Okay ka cafe niya mo ning kanta do ka mo na. Pero so just be yourself. Kung ano ginatukar niyo as a band, nga komportable ka mo, ang pinaka-importante. Kaya kung hindi ka man komportable sa ginatukar mo, I think hindi ka maka-deliver man mayo sa mga music. So bang anong mga projects ng Mojo Nova? Exciting. Open kami to anything and everything before that, but we're working on new songs. May laki interview ka kay timing gid. We're working on 3 new songs and excited kayo pabati sa inyo. So, and 2 more projects. And amuning namin nga conversation in the future, but gusto ko i-break ang stereotype also sa how to manage a band. Like, kung banda ka, amo lang ni matukaran mo mga gigs lang. Mga amo lang ni. Sometimes ikaw mahimo isang business structure mo kung paano mo ma-form ang band, like anong savings yun, stuff like that, para maka-go on different places ka mo, maka-tour ka mo. So, amo na ang future, ang plans kita mo is to hopefully go on tours on different islands independently. Okay. No, amo na. Siargao soon. Island girl na kasi so Siargao. Ang new songs niya na wala pa kami idea. Kung i-fall mo sa into genre or type, din siya matupa sa R&B, sa soul, sa
Para daw Nagkakilig ko. So ang lain-lain. Ang isa do ka R&B nga eventually do may gamay nga rock. Nga do ka Is this Tagalog or English? They're all Tagalog. So excited kami ano gid ng it hits the core gid balaw. Ang isa naman is very OPM ang formula, OPM pop nga type. And then ang isa naman is disco. So disco nga do medyo house nga do ka do ka chill. So exciting. Sa mga bukalista manda, no? Can you share some practice or bisan gamay lang gid nga tip how to take care of your voice? Awareness. Wow, grabe. Yung talaman ko ginawa. Ang pinaka as a traveling musician, I'm proud to say that, it's very important on your days on or on your days off to have a good amount of sleep. I think ang di ba mo gina ang aton nga treasure as singers is sakto nga sleep para namin charge mo gina mag-charge na. Tapos it's very sustainable kay syempre kinanglan sakto ang performance mo para hindi ma-damage. I mean sakto ang tulog mo para energetic enough to not damage your voice on that day and the next day and the next day. So, kung mag-travel kami, as in, ang gina-prioritize ko hindi ang lagaw, ang sleep mo. Tulog. Yeah. Sa biyahe, damo tulog. Kag kamatuoran pag idaban nyo sa mga ga-travel nga musician, ang makita lang na nila mostly is CR, ang room, kagang backstage. Stage. Sakto. Ay, wala sa kabalabin na, wow. Ato sila sa amo to. Ang binila na mo, tanalagawan. Pero tayo nalagawan na mo ng mga places lang ang kaduan na mo. Kag mag-play, mas kapoy ang travel kaysa sa tukar. Yeah, that's true. Gigs, plug, pwede mo plug. Woo! Okay, so we're back in Bacolod and for the next few months, basi mabalik naman kami to sa mga favorite places ko. Okay lang i-mention sila. Sure. Of course, you can catch us at Tepi's, Canto Music Room, Esquinita, maybe at Lunar, and more places pag yung mga bars around here. So, that's pretty exciting. And of course, if gusto nyo extend ang support sa banda, and of course, sa Cali Island, I hope that you can support local bands gidya at Mojo Nova Music and at Cali Island PH. So, amo na. Any plans nga, wala ka mo plan nga for example, magbutang studio or some bands kang record someday? Wala pa. Sa Subong wala pa? Though sa Subong, ang gina-try namon stabilize is gidang music lang namon danay. Pero, music making lang. But, for long term, as friends and musicians, syempre may plano kami nga mag-make impact also sa Bacolod, by starting something, like a collective or, a studio, I don't know. Depends. Batay ko single tanan ng sa Mojo Nova. Ay, Diyos ko! Sino nagkambal? False rumor. Ang nami, subong kay ang Mojo Nova, I think, is, ng part of learning, ang dohang istorya, takagina nga, part of sustaining a band is learning how everybody grows individually. And subong ara na kami sa point nga, tanan kami pursue love. Amo na, mas nami ang music nila kay mas inspired in love sila subong. In love kami tanan subong. So, amo na share lang kami sa gaitikay lang kami tanan subong. Island girl na ni gani oy. Yeah. Hi, baby. So thank you, Jo. Thank you gid sa sa DEADMAN Talking. Kaga sa mga maggusto mag-personal pamangkot kay Joanne, butang ko matang yung link, iyang profile, ay advice about singing, pwede ka na si Joanne. Thank you so much sa paglantaw sa episode 6 ng DEADMAN Talking. Ciao!